Muli tayong nakaapak dito mga kasinag sa bayan kong Sinilangan. Wow! Ayan o. Ang tamis! Ayos, ang sarap. Ang tamis. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, pasensya na kung hindi ko kayo na-update kahapon sa biyahe ko. Gawa ng hindi ko alam mga kasinag kung ano bang nasa isip ko, kung matutuwa ba ako o malulungkot ako. Lalo nang iniisip ko mga kasinag yung aking mag-ina. Kaya medyo nawala ako sa mood kahapon pag vlog. Dumaan pala muna ako dito mga kasinag sa bahay ng mama ko dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Nandito po ako ngayon. Ayan, katapos nga lang natin magkape. Lalabas muna tayo. Pasyal-pasyalan muna natin ang paligid dito sa amin. Ayan. Tahimik na tahimik. Maririnig mo lang ang agos ng sapa. Agos ng tubig. Ayan o. Dito tayo. Sapa yan mga kasinag. Tapos ito naman yung fish pan. Malalaki na palang hulog na tilapia nito. Pwede na pala tayo mamingwit dito mga kasinag. Ayun, nakikita ko malalaki na yung tilapia. Malabo lang ang tubig. Gawa po ng ang lakas ng ulan kahapon mga kasinag. Pagka dating ko ng Ragay, nagparaulan na nagparaulan. Grabe talaga hanggang dito sa bahay. Pag uwi ko nga, tricycle ako punta dito, papunta sa barangay namin, baha dyan sa mga daanan. Sabi ko, pambihirang ulan ito. Kala ko sa Siroma lang. Maulan pati dito palan. Ang dami ng bunga ng kakao. Itong mga kakao na ito, tanim ito ng papa ko. Yan o, daming bunga o. Kita nyo yan? O. Yan pa. Dahil bunga. Yan lang ang tanging alaala na naiwan ng aming ama. Yung mga tanim na yan. Kasi ang nagparatanim niyan yung papa ko mga kasinag. Ang lalaki na. Namumunga na. Napapasyal ako dito sa may bundok. Nasa yung daanan dito. Parang madamo na. Yan tayo dito sa lugar na ito. Akyat tayo sa bundok. Madamo na palan. May bato dati dyan mga kasinag na lagi kong inaakyatan nung maliit pa ako. Kasi kung tawagin ko ito dati nun, pulo. Lagi namin ditong itinatali yung kalabaw. May mga kalabaw kami dati nun, alaga. Dito pinapatali sa akin ni Papa. Pag sabi niya pang yung kalabaw niya ison, dalhin mo doon sa pulo. Dalawa kasi ang palayaw ko mga kasinag. Ang papa ko tawag sa akin ison. At yung iba ko na mga pinsan, mga imboy. Yan tawag sa akin. Nung kasi kada punta ko dito, may malaking bato dyan. Yung sa lugar na yan. Kasi madamo. Lagi kong titingnan ang sikat ng araw na nanggagaling dyan sa silangan. Laging sumasagi sa isip ko yung panahon na yun. Na nakapatong ako dyan sa bato. Pinapanood ko ang sikat ng araw. Pakiramdam ko kasi mga kasinag paglalo na pag ako may problema or may mga isipin. Pag sumagi sa isip ko yun, parang nawawala siya. Kaya ngayon, naisip ko yun na itawag sa inyo ay kasinag. Kasi yung sinag na nanggagaling sa silangan, yun doon nag-umpisa yun mga kasinag. Kaya kasinag ang tawag ko sa inyo. Yan, yung bato na yan. Ayan pala ukita dito. Yung bato na yan mga kasinag oh. Diyan ako lagi nakapatong noon. Sa bato na yan. Yung ginagawa kong karakalabaw yan. Yan oh, nakita niyo yan. Diyan ako dati nakapatong noon. Pag nagmamasdan ko yung maagap na sikat ng araw na nanggagaling dyan sa silangan. Yan sa bato na yan. Pag minsan kasi nasa Siroma ako mga kasinag, nasa isip ko kasi pag ako nakauwi ng Del Gallego doon sa bayan kong Sinilangan, gusto ko lang malibot
yung lugar ko na kinalakihan. So, sabi ko gusto ko lang makita. Gusto ko lang mapuntahan. Malasap ang simoy ng hangin. Kasi ito lang ang tanging alaala na naiwan sa amin ng aming yumaong magulang. Kaya nagpapasalamat man ako ng marami. At muli akong nakaapak dito. Thank you so much talaga. Yan o. Itong manyog na ito, halos tanim na ito. Ang namatay kong ama. Namumunga na. Ayun sana yung hinog na kakao. Mataas kasi, wala tayong panungkit. Oh, ito pala. May hinog na kakao din dito. Ito. Yun o. Meron ding hinog na kakao. Hi. Dalawa. Ayun pa yung isa Hinog na. Hinog na ang ating kakao. Kain natin. Ito nga kasi naghinog na siya. Ayan hindi pa tayo nag-aalmusal. Kapila, wow. Ayan ang tamis. Panalo. Ayos. Nakachimpo tayo. Ang dami kasing kakao talaga dito sa amin mga kasinag. Hinahayaan lang nila mama. Nakainin ng mga yung paniki, yung makabog. Yung kinakarain lang. Pag inabot ng sipag yan, gumagawa yata sila ng yung kukwa. Ang harap. Ayun pa may hinog pa sa puno. Naman kunin natin yan. Ito rin ang isang na-miss ko dito sa amin mga kasinag, yung lagaslas ng tubig sapa. Malinis yan mga kasinag. Diyan sila naglalaba, sila mama. Malinis yan. Kasi wala mang ibang bahayan doon sa taas doon. Wala ibang mabahayan doon. Kaya napakalinis ng tubig ngayon. Sarap, ang tamis. May bunga man yung rambutan mga kasinag. Ayun isang piraso yata. Bunga na yan Yan na lang ang tanging natira. Sungkitin natin. Hinog na. Hinog na yung rambutan. Bumunga lang marami ito ma. Kunti lang ang bunga. Ubos na. Walang panungkit. May bunga. Hinog. Hindi tatagal to sa mga bata. Gaganito. Ubusin natin ang mga prutas-prutas dito mga kasinag. Kainin natin mga prutas na yan. Di man nila iniintindi. Tayong iintindi. Ilan pa yung yan. Rambutan na yan. Tingnan natin kung may hanap tayo ng panungkit. Ang tanong, saan tayo kukuha ng pansungkit? Wala ang panungkit dito. Abutin daw. Abutin. Yan na yan si Budots. Kaway ka nga Budots. Kaway yan itong bata na ito. Bakit? Magdating sa camera mga kasi nagpakamahiyain ng mga bata na ito. Libasan. Hindi ka magiging artista niyang Budots. Kawitin natin yung rambutan. Mga kasinag, nakakuha tayo ng 3 rambutan. Ayan Wala, tira-tira na lang sa atin mga kasinag. Tamis.
Mm. Ayos, ang sarap. Ang tamis. Sabi kasi nila, na pagkukuha na yung bunga nito, kaya inabutan natin tira-tira. Ha? Umpisa na? Late naman kaya umuwi si ano eh. Ang tamis, sarap. Natikman ko pa yung tanim ni Papa. Natikman ko pa ang bunga. Ito, wala na akong bunga rambutan na ito ayo. Wow, lastik talaga yan. Ayan, oh, si John Paul. Oh. Ang binata dito mga kasinag. Ayan, dito na pala ang bunso namin. Ayan, nagising na ang bunso. Hi, come on. Hi, come on sa vlog. Nahihiya. Ha? Ito mga kasinag yung bunso kong kapatid. Si Mabel. Ano pa daw ang dapat kong gawin? Ay, mag-upload pala ako ng video. May video akong ina-upload mga kasinag. Hindi ko lang alam kung na-upload. Alaman natin kung na-upload yung ating video. Ayun, na-upload. Mga kasinag, tropa ko pala. Si Tuti. Yan, tropa ko dito. Shoutout pala sa kanyang dalawang anak. Kaway naman kayo, panood ni mama niya, dali. May video. Oh. Aba. Dati kasi nag-request siya sa akin si Mrs. mo. Huwag minsan daw, isama ko daw sa vlog. Ito na dati. Gusto man daw niyo makita. Ayan o. Dalawang anak ni Toti.